ko na wala yung mabasa sa Biblia na tayo nagkakukod. Sa ito ka, nagpabilin na Kristo na dito sa isang kalgarmana sa Biblia. Base sa Diferensya, iya sa yan ko nga wala ebidensya na dokumentary evidence na pupropet. Nga pilihan ko isang siyotso, ang ako mga mabasa ba yan ay isa katulad ko sa Romana 6:66 sa way mabasa. Sa ito pa, muna nga sa aking ating pumano, iyang ligasyon, wakil mapukas ko po yung inquisition ako ng Biblia na gobyerno civil ka ng ligasyon. Dili isa talaga muna sa Butsabi na puli ko sa Biblia, puli 5 page, 475, tungkol sa kasalanan. Sa Orbo. Sige lang. Ako lang nakikimasa. Kasi Pedro ang nagpunod. Oo, mali. Kuba. Oo, kaba. Kabalan siya kung kuba ka. Ang kuba, kaya Apostol Pedro may secondary foundation. Ikalawang nagkakot. Ang first foundation, si Kristo nagtukod ng Iglesia Katolika dito sa Jerusalem. Sa iyo na lang ka na. Secondary. Magkasama ka nga ang Iglesia sa Ginoo, duha magtukod. Secondary, usari nagtukod sa si Kristo nagtukod sa Iglesia Katolika sa Jerusalem. Si Apostol Pedro, secondary foundation at kasama. Masa ni mo sa sekandari? Yes, Bible? Masa mo ng bago sekandari? Sekandari? Secondary. Ay, nagpunod sekandari? Secondary foundation. Diin ka na magkapon sa inyong basahon na doon ay sekandari. Yeah, tara. Diin! Bilang, Mr. Pedro. Ay, nagpunod sekandari? Bilang, masa kayo, tumag mo. Ang iyan ko ba, si Kandahin, ang mga pulutan na. Basa ka sekondary. Ang iyan parbasa, na si Kandahin. Una, pati 16-19. Kuminawa, pati 16-19. Ingon ito nga, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever bind on earth shall be bound in heaven. Whatever loose on earth shall be loose in heaven. Kaya gihatag ka rin mo ni Kristo na ito na sa pilang mga Yahweh sa langit. Ang makanawang ng Yahweh, Isaias 21, 22, tago ka naman. Muna gitawag ko, usama na siya. Ang unang sa pagpapa na isaara ng sa Kristo. Muna nga, magdumalas ang simbahan, muna ang secondary condition. Ang first condition, si Kristo, may nagtukod sa Iglesia Katolika. Nagpaabot ko ng Robert Marcos na ano na yung tao na nagtukod sa Iglesia Katolika, tao din sa Kristo. Masa ni mo sa San Pedro sekandari? Masa ba naman? O ba? Ang iyan pulutan na. Masa ba ni mo nga sa Pedro sekandari? Ang iyan mo lang ito ba, nga si Pedro secondary foundation. Masahan niya na si Pedro secondary foundation. Masa ba ni mo? Ayaw ka rin sa una. Ada ka sa. Okay, katulungan na masa. Diba? Diba? Prince, pura nito. Tayo malama. Tayo malama. Bible! Ikamit ka naman ng kanila. Bible. Same Bible. In Bethsaida in Galilee, friends of the apostles was the first time. Una sa tumapan na may isa sa mga na dumala sa simbahan. Implicitly. Implicitly. Ang iyan pulutan na kami. Ipagkakaroon mo kasi Pedro secondary foundation. So ayan pulutan na pulutan. Pasahan niya na kina sa imong pagpatuhod nga
24:15, sabta masa. So, implicitly, si Pedro may secondary condition. Mabasa. Secondary condition. Ito na ang the question was already answered. Implicitly, not explicitly. Tama ka sige. Not explicit. Implicit. Pero wag na. Implicitly. Naglago na. Kung pag kinayang Kristo, kasi kandari ko. Wala, komentary. Mabasa ba niyo nga si Kristo ang nagtuturo sa Romano at Katoliko? Yan yun. Mabasa. Usara yung pangutana na, ayaw mo sa tahan. Tahan, record ba? Ayaw mo pangutana, usara yun. Bible na! Mabasa. Wak mo kami yung Biblia. Bible na, Bible. Bijoy, Roman Catholic Church, founded by Jesus Christ. Ano na, tabang ang pangutana. Bible ba na? Biblia Catholic Church. Bible ba na? History ba na? Sorry, karon. Sa Bible ba? Bible mo. Hindi ka kasamo? Kami na. Hindi yan. Mateo 16:18. Si Kristo nagtutulong sa iglesia. Unsa iglesia? Catholic Church. Mabasa niyo mo sa Desire Scripture? Kami na. Kasama niyo mo? Kami na. Ayaw na, ayaw. Basta. Ayaw na, basa-basa. Kami na. Okay? Kailangan mo na sa akin tayo. Kami na. Kami na. Ang materialisasyon sa usa ka iglesia ni Dr. Cristo. Unsa iglesia? Sa Griego, iglesia Katolika. Original gito. Acts 9:38. May original naman yun. Una na, kami sa kala. Video ni kay YouTube ni. YouTube na. Kuhain mo niya. Iminon Ecclesia Catholicus. Yudayas kagalayas kasamarias. Irinin ikinin oy gumudumini. So Iglesia Katolika ni suwat sa video Brad. Original nga Greek original. Ang pangutana ko sayon kayo, sayon sa dito. Mabasa niyo mo? Mabasa namin Ito naman ko ay Greek. Mabasa niyo mo? Dahil Katoliko? Katolik so. Unsa mo dito? Mabasa! Dala. Inyo na gitamper. Dala. Mga makapugas ako. Dala. Video. Mabasa ng kiwan. Sa Hindi ko kaklaro ngayon. kanya ka. Dili ka klaro. Wala ka tuloy ko eh. Nakakarang na. Ano yung English? Di na. Dictionary. Sundan ang Nabasa. Nabasa. Biblia mo na. Bible. Bible na, Bible. ay wala Griego original ko na. Oo, doon na ka Greek. Wala ka na. Ano daw kay Katolik pero why Roman? Kay Katolik pero why Roman? Yan gani Brad Felix ni sa Balista. Ay bisa. Ibasa mo niyo. Nabasa na makakunawa ko kadugay naman ng lali sa labay namin 931 mabuhat. Ay, Katolik diya. Pero why translate sa English o Katolik ko? Pero ang Katolik. Katolik gina siya pero sa English unta o in-English unta nila yung Katolik. Dili man translation. Why pa na dito sa English bull na. Ano sa iyo? Sa gusto nito. Katolik pa rin siya.
review kita. Oh, sudah. Katolik, organisme. Dili mabasa. Usa niya ito Santo kay Romano Katolik. No, nagkahangan sa ilang mga diferensya. Tanawag na may Katolik siya. He had the churches rest throughout all Judea Tumaot na siya. and Galilee and Samaria, and were defied and walking in the fear of the Lord and in the comfort of the Holy Ghost were multiplied. Wait, Katolik. Guys, in English? No, ini saya lang basahon. Wah, yun. Nah, dia saya lang basahon. Outline of Dogmatic Theology. Volume 2, page 61. Let me remind you again of that mission. That forgeries are made with the Catholic writing. Huwag tama. Inyong basahon nagtutan na ang pagpamini na ang kanunay sa inyong mga basahon. No, niya ba? 15 naghala mga mini. Mga mini ning matawana. Oh. Punta mo na. Di alay ka kapag mga mini. Noon sana. Niya ano, Catholic History of Forgeries. Pamini. Substituting of false documents and tampering with genuine one was great of Middle Ages. Itampit mo na ninyo. Inyong basahon na sulti. Lahat ba? Forgery. Inyong history. Catholic Dictionary 772. Dogmatic Theology Volume 2, 279. Kung sa ba? Curious. Minamao. Grabe sa dito. Minamao. Nako. Ikaduha. Fruit. Limbong. Ikaduha. Legal fiction. Tutukor. Huwag ka na. Magtabang na mo. Magtabang na mo. People. People. Hindi ba katuwaan ba? Tumutungo. Ang lugaw lang. Katulad sa komedya. Ang ilan sa masahon na ni Sorto. Isa ako na. Siguro. Oh. Unsa pa? False. Batak. Palos pansi. Handuraw lang. Unsa pa? Pretended. Nagpakaroon mo. Pseudo apostolic. Pseudo ganit. Means false. Tidak mana. Oh, malimuni. Right. Unsa pa? Human origin. Kawano na tergangan. So, niya din yang ilang babasahan mo. Ako mong gidote ang unsang ilang babasahan. Page 91. Page 91. Electric ko ba mo? Oh. In the early 5th century, the Roman Church was completely organized. Away na! Away na kayo! 5th century, 500 years. Sa 5th century, na-organize na ang Roman Catholic Church. Ang tinuod na Iglesia. Ang ila, na-organize. 5th century. Oh, naunsa naman ninyo, oy, naunsa naman mo. Oh, ito Naaw na ko.
Ilang rin basahon pulos. Oh. 83. Some parts of the governmental systems of Roman Catholic Church are divine origin. Some, langit ng nasukanan. And many of them are human institutions. Kung ito na, external of the Catholic Church. Inyong basahon mga sulti pa. Bukod na tao, na sige yung kabasa na yung kuhan. Ilabaw na yung istorya. Ilabaw na. O, ito na. One is supposed to admit that the gradual transfer of Christianity began early. Kurap na mo. Sa'yo kayo na kurap mo. No, lahat ba? Right, 86. Kung sa'yo gingon rin eh. The precise date in which the Roman Catholic Church was founded, we do not know. Ang ilang basahon, pagtukod ko nun sa Katoliko, may bao. Pero siyempre, labaw pa ni. Diba? 33. Diba siya, 33. Ang ilang basahon, ipapila, istoryo ni Catholic Church, may bao sila. Noong sa kay Pinoy, yung nasa, wala kayo na suko ka ay pagsukol mo do. Wala kayo na. St. Peter went to Rome. Bisa masakit siya si St. Pedro to Rome. May baho sila. Matur pa ni Efren, 33. Wala man sa Kristo diri. Ito mas langit. Tidak may nagtukol. Klaro ka lang. Saud almanak. St. Pedro. Di ba ang tukol man na? Si Kristo po ng tukol. Huwag ikaw pa sa tukol. Nya Abisay 18 na katuhong pulos. Katuhong. Right. 87. Nah, 87. When the church studies the ancient monuments of the faith, ang karaang yung minto sa pato, si cast over the past, yang ilabay ang langit, the reflections of the living, and present by some sympathy of the truth. Today, with that history, she succeeded in recognizing true obscurity, dagtong kayo, right klaro, and inaccurate, dili klaro, of ancient formula, the portions of traditional truth, ay bilin nga sugilanon, even when they mix with error. Oh, mix with error. Kunya, sige ka kung tinuod, sige ang iyong basahon, nagpunti nga mix of error. Time. 1 minute na. Time na. Pumunta na. Bakit pumunta na? Napay isa niya. Napay isa. Duman ribata dili pumunta na. Last chance. Okay. Mainly kayo. Saka tawag sa Latin o Ventusas Imperitatis. Ang katiguang sakit mo ay kayo sa Latin pa. Ventusas Imperitatis. Matupang ni Latin Master. Sakit mo ay kayo muna Latin. Araw na nagkapunta na sa imong last kapuan. Matod pa ni mo sa 5th century organized ang lunan. Dili, bago na ako, inyong basahon. Ba't ikaw may katabi? Yun ang yung basahon. Inyong basa. Naara kay Bobo, na libro, na pahiya sa mga libro ngayon nga na-organize ang Roman Catholic Church nga sa 5th century. Nakala! Ugas tinawa. Inyong ka na basahon nila ko. Mr. Brother, yung action sa pamahansip. Ano yung Hoy, basa ng kasama. Ikay manubahan ang tanawin. laban na ibig siya kayo ng libro. Ipagpupulong yung basa. Doktor, ipagpupulong siya.
Encyclopedia century. Katulik encyclopedia ni. Sulat ini libro. Saya sulat kotor. Mak libro mana ko pangayo? Naon be? Uwang yo. Ini gitawa ko ni kumpara ko ba? Ay basa dari na putol-putol na niyo. Ang ako panayo ay puro masama ini. Ako may mga mutana ni, di man ikaw. Ay, ikaw ang tubak. Sama ba? Ako ni question. Deliberation. Napakain libro yung ano, kapag kita ano nga, parehan yung libro, pukpul. Katulik encyclopedia. Kanya kapasan eh ha. Mr. Preto, ang puta na no, kanang ginganlan ng libro ama kung iba kita. Turik Bible ni. Dili na eh. Dili mo na kasi lagi sa klimensya. Oh, dia. Masa may ito na? Ito lagi sa klimensya. Dili mo yung libro. Dili na libro. Esta na turko. Utang surko. Volume 9, page 61. Asa ka ng libro ang anak ng imong ikipasa nila na libro magkainima. Isa mo, dili na libro. Dili na libro, posisyon ha. Ang libro, may minibigyan. Dili, saya. Saya kata, pero nakapasada ko. Minaw na. Dati sa erroneous interpretation. Kabasa ba ka sa rules sa organization ng debate? Ya ko yung recommendation ng debate rin. Oh, Ya. page 56. Tapos na. Saan? Ibigay siya, sige na. Argumentation ng debate. By Africa. Kontra. Na, ito eh. Page 56. Yara. Mauna yung ganyan na. Argumentation ng debate. Yara. Usama yung mga ipasabot rin. Oh. Usama yung ipasabot rin. Isa argumentation sama. Pareha mo na. In the court of law, Oh. Nangana. Oh. secondary evidence is inadmissible. Kanina ko, di mo dawat. Kasi secondary evidence eh. Pareha. If the basic evidence, the written evidence in question, is the position of the adversary who does not produce to notice the do so, secondary evidence should be presented. Na, kaya ako. Ang yan po sa Kung makalapas, Dili na Sa argumentation ng debate. Ikaw ang nakarapas. Ang tubag ko, Mr. Moderator, inahanglan na wala na sa tanong ang argumentation na namin. Inahanglan, ano na tayo? Page 56. Ano na tayo gitawa ko? Documentary evidence. Documentary evidence ka rin. Ang rules of court, sanction na nga, kung saan ang page 49.
argumentasyon na nabit sa gitawa ko kining Wala nga lang po ba mo kayo? Di ba kapasa na yung argumentation na nabit? ha? Ikaw mo yung pamasara. Yan, dali ang documentary evidence. Sagbaw ng uwag mo. Wala nga, ang documentary evidence na gikinhanglan na nasa argumentasyon na. Kaya na, oy. Dira, basa na pito na niyo. Tama. Kaya bagutan na. Kaya bagutan na. So, ako yung lumutanan niyo. Ako yung lumutanan niyo. Oh, sige. Oo. Ang akong pangutana, kanang imong kotisyon nga gigamit sa imong notebook nga forma, naabay Catholic Encyclopedia Volume 9 nga bukol. Kotisyon naman na, ang dikote mo, ang libro nga bukol, makapresenta ka sa Lagdang Talisay City, dili sa Dimat. Oy. Mabinaw ko, di wag ang sabot alis in English. Naabot ka Ang kompresyon, nauna. Basahin mo. Hindi mo ang kasabot, matagal ka rin Matagal ka rin Pinasa, ang kirang to yun na nakalapas siya sa argumentation na nibet. Ang tulintong argumentation na nibet. Gigamit ang korte. Maulaki! Aminaw. Aminaw, oy. In the court of law, sa korte sa law, secondary evidence is generally inadmissible. Dili mo daw ang ato. If the best evidence katong imong ipakita na yun, libro yun, the written evidence in question is in the position of a adversary who does not produce it after producer. Secondary evidence may be given. Sakto magana ako. Pagkatana, Mr. Promoter, ulit ang mapagkatana. Ang Ano yung mga sakto mo ko? naagay secondary evidence nga dili libro. Naagay secondary evidence nga dili libro. Secondary evidence. Basta mo kang in-English? Ikaw ka na basa. In English. Argumento na argumento ha. Nga di makakasabotong in English. Hindi ka mo maning sa apostolay siya din. Sa ito. Ako po sa In English niya mo kata mo ka. papas. Nasa evidence sa nabit. Secondary evidence may believing madawat. Dili na evidence siya. Dili na evidence siya. Dili na encyclopedia. Ang iyang gigamit, referensya, argumentasyon. Kung iyong i-question ang iyang position sa Catholic Encyclopedia Volume 9, page 39, na ang ginagawa sa kanang Catholic Encyclopedia, hindi na madawa niya. Pero ang kayo ang iyang position, naisip na magawa. Kailangan ka ba? Mr. Promoter, one-sided man yung argumento. One-sided ka. Pinasa, ang ako pangutana, dili, pinasa, dili trabaho sa pagdala ko sa Catholic Encyclopedia. Kaya ako manatigamit, kotisyo, asa mo na libro haron. Kailangan mo kahit argumentation na nibit. Dawat ka lang. Tumasa. Gingan lang. Pangutana, asa ang gingan lang Catholic Sino Encyclopedia. position o adversary? Pakita. Imagination na na yung mga. O imagination.